Certainly. Here are some short quotes explaining the concept of road. 1. A road is a pathway that connects destinations, paving the way for journeys and new adventures. 2. A road is a tangible symbol of progress, guiding us forward on our path towards our goals. 3. Roads are the veins of civilization, enabling the flow of people, ideas, and commerce. 4. A road is a testament to human ingenuity, constructed to overcome obstacles and create connections. 5. Roads embody the concept of exploration, offering the opportunity to traverse new landscapes and discover hidden treasures. 6. A road represents choice and opportunity, providing different paths and directions to shape our individual journeys. 7. Roads carry the footprints of history, connecting the past, present, and future as we travel through time. 8. A road is a metaphor for life's journey. Tiyak, narito ang ilang maikling quote na nagpapaliwanag sa konsepto ng kalsada. 1. Ang kalsada ay isang landas na nag-uugnay sa mga destinasyon na nagbibigay daan para sa mga paglalakbay at mga bagong pakikipagsapalaran. 2. Ang isang kalsada ay isang tiyak na simbolo ng pag-unlad na ginagabayan tayo sa ating landas patungo sa ating mga layunin. 3. Ang mga kalsada ay ang ugat ng sibilisasyon na nagbibigay daan sa daloy ng mga tao, ideya, at komersyo. 4. Ang isang kalsada ay isang testamento sa katalinuhan ng tao na ginawa upang malampasan ang mga hadlang at lumikha ng mga koneksyon. 5. Ang mga kalsada ay naglalaman ng konsepto ng paggalugad na nag-aalok ng pagkakataong tumawid sa mga bagong landscape at tumuklas ng mga nakatagong kayamanan. 6. Ang isang kalsada ay kumakatawan sa pagpili at pagkakataon na nagbibigay ng iba't ibang mga landas at direksyon upang hubugin ang ating mga individual na paglalakbay. Clouds are not only beautiful to look at but also have fascinating scientific and meteorological significance. They add character to our skies and contribute to our understanding of weather patterns and atmospheric conditions. Ang mga ulap ay hindi lamang magandang tingnan ngunit mayroon ding kaakit-akit na pang-agham at meteorolohiko na kahalagahan. Nagdaragdag sila ng karakter sa ating kalangitan at nakakatulong sa ating pag-unawa sa mga pattern ng panahon at kondisyon ng atmosfera. Freedom and opportunity. Money can offer individuals freedom and opportunities. It allows people to make choices regarding their livelihoods, education, healthcare, and lifestyle. Having financial resources provides greater flexibility and the ability to pursue personal goals, support loved ones, and contribute to charitable causes. While money is important, it is also essential to maintain a balanced perspective and recognize that it is a tool rather than an end in itself. The true value of money lies in how it is used and the positive impact it can have on individuals, communities, and society as a whole. Kalayaan at pagkakataon. Ang pera ay maaaring mag-alok sa mga individual ng kalayaan at pagkakataon. Pinapayagan nito ang mga tao na gumawa ng mga pagpipilian tungkol sa kanilang kabuhayan, edukasyon, pangangalaga sa kalusugan, at pamumuhay. Ang pagkakaroon ng mga mapagkukunan sa pananalapi ay nagbibigay ng higit na kakayahang umangkop at kakayahang ituloy ang mga personal na layunin, suportahan ang mga mahal sa buhay, at mag-ambag sa mga layunin ng kawanggawa. Bagamat mahalaga ang pera, mahalaga din na mapanatili ang isang balanseng pananaw at kilalanin na ito ay isang kasangkapan sa halip na isang wakas sa sarili nito. Ang tunay na halaga ng pera ay nakasalalay sa kung paano ito ginagamit at ang positibong epekto nito sa mga individual, komunidad, at lipunan sa kabuuan. Tiyak, ang mga hayop ay may mahalagang papel sa ating mundo, at ang kanilang kahalagahan ay higit pa sa kanilang sariling pag-iral. Narito ang ilang pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang mga hayop na may positibong pananaw. 1. Biodiversity. Ang mga hayop ay isang mahalagang bahagi ng biodiversity ng Earth. Nag-aambag sila sa mayamang tapis area ng buhay sa ating planeta, na tinitiyak ang balanse at umuunlad na ecosystem. Ang bawat species, gaano man kaliit, ay may kakaibang papel na ginagampanan sa pagpapanatili ng ekolohikal na katatagan. 2. Mga serbisyo sa ecosystem. Nagbibigay ang mga hayop ng maraming serbisyo sa ecosystem na nakikinabang kapwa sa kalikasan at tao. Tumutulong sila sa pollination, nagbibigay daan sa mga halaman na magparami at mapanatili ang biodiversity. Tumutulong din ang mga ito sa pagpapakalat ng binhi, pagbibisikleta ng Certainly, animals play a vital role in our world, and their significance extends beyond their own existence. Here are a few key reasons why animals are important with a positive perspective.
1. Biodiversity. Animals are an essential part of the Earth's biodiversity. They contribute to the rich tapestry of life on our planet, ensuring a balanced and thriving ecosystem. Each species, no matter how small, has a unique role to play in maintaining ecological stability. 2. Ecosystem services. Animals provide numerous ecosystem services that benefit both nature and humans. They assist in pollination, enabling plants to reproduce and maintain biodiversity. They also aid in seed dispersal, nutrient cycling, and pest control, which helps maintain healthy ecosystems and agricultural productivity. 3. Conservation of nature. Many animal species are indicators of the overall health of their habitats. Narito ang ilang mga panipis sa umaga upang simulan ang iyong araw sa isang positibong tala. Ako ay, 1. Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang yakapin ang mga pagpapala ng buhay at lumikha ng isang positibong epekto. 2. Bumangon ka at sumikat dahil bawat araw ay nagdudulot ng mga bagong posibilidad at pagkakataon na ituloy ang iyong mga pangarap. 3. Ang araw sa umaga ay nagpapaalala sa atin na mayroon tayong isa pang pagkakataon na habulin ang ating mga layunin, pagtagumpayan ng mga hamon, at gumawa ng pagbabago. 4. Ang umaga ay isang banayad na paalala na mayroon kang kapangyarihang hugugin ng iyong araw at lakas upang mapaglabanan ng anumang balakid. 5. Ang bawat umaga ay may pangako ng isang bagong simula, isang malinis na talaan, at walang katapusang mga pagkakataon para sa paglago. 6. Ang katahimikan ng madaling araw ay bumubulong ng mga lihim ng tagumpay sa mga taong handang makinig. 7. Huwag hayaang ang mga kabiguan ng kahapon ay lumalim sa mga posibilidad ngayon. Yakapin ang umaga at hayaan itong magbigay ng inspirasyon sa iyo sa mga bagong simula. 8. Sa pagsikat ng araw, gayon din ang iyong potensyal. Gumising at sakupin ang araw ng may sigasig at determinasyon. 9. Ang umaga ay parang blanko na canvases. Ikaw ang baalang magpinta sa kanila ng may layunin, saya at positibo. 10. Simulan ng iyong umaga. Here are some morning inspirational quotes to start your day on a positive note. 1. Every morning is a new opportunity to embrace life's blessings and create a positive impact. 2. Rise and shine, for each day brings new possibilities and the chance to pursue your dreams. 3. The morning sun reminds us that we have another chance to chase our goals, overcome challenges, and make a difference. 4. Mornings are a gentle reminder that you have the power to shape your day and the strength to conquer any obstacle. 5. Each morning holds the promise of a fresh start, a clean slate, and endless opportunities for growth. 6. The early morning silence whispers the secrets of success to those who are willing to listen. 7. Don't let yesterday's failures overshadow today's possibilities. Embrace the morning and let it inspire you to new beginnings. 8. As the sun rises, so does your potential. Wake up and seize the day with enthusiasm and determination. 9. Mornings are like blank canvases. It's up to you to paint them with purpose, joy, and positivity. 10. Start your morning with gratitude, embrace the present moment, and watch how your day unfolds with beauty and grace. Remember, each day is a gift, and how you choose to embrace it can make all the difference. Have a wonderful day ahead. Ay ang aking gantimpala. Binibigyang diin ng quote na ito ang therapeutic na katangian ng kapaligiran ng gym. Itinatampok nito ang gym bilang isang puwang kung saan makakahanap ka ng aliw, makapagpapalabas ng stress, at may palabas ang iyong mga emosyon. Kinikilala nito ang kapangyarihan ng pisikal na aktibidad sa pagbibigay ng mental at emosyonal na kaginhawahan. Ang pawis na ginawa sa panahon ng pag-ehersisyo ay nakikita bilang isang kasiyasyang gantimpala para sa dedikasyon at pagsisikap na namuhunan sa pagpapabuti ng sarili. Tandaan, ang mga motivational quotes na ito ay makakatulong na magbigay ng inspirasyon at hikayatin ka sa iyong paglalakbay sa gym. Hanapin ang mga nakakatugon sa iyo at gamitin ang mga ito bilang panggatong upang manatiling motivated, itulak ang mga hamon, at makamit ang iyong mga layunin sa fitness. And the sweat is my reward. Unknown. This quote emphasizes the therapeutic nature of the gym environment. It highlights the gym as a space where you can find solace, release stress, and channel your emotions. It acknowledges the power of physical activity in providing mental and emotional relief. The sweat produced during the workout is seen as a gratifying reward for the dedication and effort invested in improving oneself. Remember, these motivational quotes can help inspire and encourage you in your gym journey. Find the ones that resonate with you and use them as fuel to stay motivated, push through challenges, and achieve your fitness goals. Ang ehersisyo ay isang pagdiriwang ng kung ano ang magagawa ng iyong katawan, hindi isang parusa para sa iyong kinain. Ang quote na ito ay naghihikayat ng isang positibo at malusog na pag-iisip patungo sa ehersisyo. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pisikal na aktibidad ay dapat tingnan bilang isang paraan upang parangalan at pahalagahan ang mga kakayahan ng ating katawan, sa halip na isang paraan ng pagpaparusa sa ating sarili para sa mga indulhensya o pinaghihinalaang mga kapintasan. Ang pag-ehersisyo ay nagiging mas kasiyasya at napapanatiling kapag lapitan natin ito ng may pag-iisip ng pangangalaga sa sarili at pasasalamat. Climbing the stairs of life may be tiring, but with each step, you rise above challenges and reach new heights. This inspirational quote compares the journey of life to climbing a staircase. It acknowledges that the path may be arduous and demanding, requiring effort and perseverance. However, with each step we take,
we elevate ourselves above obstacles and difficulties, gradually progressing towards our goals and aspirations. Just as climbing stairs leads us to higher places, facing and overcoming life's challenges empowers us to grow, learn, and discover our true potential. Embrace the journey, for it is through the steps we take that we find strength, wisdom, and ultimately reach new heights of success and fulfillment. Maaaring nakakapagod ang pag-akyat sa hagdan ng buhay, ngunit sa bawat hakbang, nalalampasan mo ang mga hamon at naabot mo ang mga bagong taas. Inihahambing ng inspirational quote na ito ang paglalakbay ng buhay sa pag-akyat sa hagdanan. Kinikilala nito na ang landas ay maaaring mahirap na nangangailangan ng pagsisikap at tiyaga. Gayunpaman, sa bawat hakbang na ating gagawin, itinataas natin ang ating mga sarili sa ibabaw ng mga hadlang at kahirapan, unti-unting umuunlad patungo sa ating mga layunin at mithiin. Kung paano ang pag-akyat sa hagdan ay naghahatid sa atin sa mas matataas na lugar, ang pagharap at pagdaig sa mga hamon ng buhay ay nagbibigay kapangyarihan sa atin na lumago, matuto, at matuklasan ang ating tunay na potensyal. Yakapin ang paglalakbay dahil ito ay sa pamamagitan ng mga hakbang na ating ginagawa na nakakahanap tayo ng lakas, karunungan, at sa huli ay maabot natin ang mga bagong taas ng tagumpay at katuparan. Ang ehersisyo ay isang pagdiriwang ng kung ano ang magagawa ng iyong katawan, hindi isang parusa para sa iyong kinain. Ang quote na ito ay naghihikayat ng isang positibo at malusog na pag-iisip patungo sa ehersisyo. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pisikal na aktibidad ay dapat tingnan bilang isang paraan upang parangalan at pahalagahan ang mga kakayahan ng ating katawan, sa halip na isang paraan ng pagpaparusa sa ating sarili para sa mga indulhensya o pinaghihinalaang mga kapintasan. Ang pag-eehersisyo ay nagiging mas kasiyasya at napapanatiling kapag lapitan natin ito ng may pag-iisip ng pangangalaga sa sarili at pasasalamat. Nasa katinuan ka, pero sa ginagawa mo, daig mo pa yung taong may sayad. Huwag kang magbingi-bingihan, huwag kang magbulag-bulagan. Huwag mong sagarin yung pasensya ko dahil yung pasensya ko meron ding hangganan. Kung umutang ka sa akin, inunawa kita, pinagbigyan, di ako humindi. Pero bakit nung sinisingil na kita dahil kailangan ko ng pera, ako pa tong hindi marunong umintindi? Nagtatrabaho ako para sa pamilya, kahit mabugbog maghapon ang katawan ko. Kumakayod ako ng marangal at hindi ako nagtatrabaho para sa katamaran mo. Ginigising mo ko madaling araw, kahit tulog na ako. Dahil sa pakisama ako naman, bumabangon pa. Gusto kong sabihin, pero mas gusto kong maisip mo kung nakakaisturbo ka na ba. Pinautang pa rin kita, bilang kaibigan mo. Binaliwala ko na yung kapal ng iyong muka. Pero bakit nung sinisingil na kita, dahil kailangan ko na talaga, ako ba itong kailangang mahiya? Wala namang problema sa pera eh. Kaya ko yung kitain. Ang hindi ko matanggap, para sa pira, handa mong kalimutan yung pagkakaibigan natin. Exercise is a celebration of what your body can do, not a punishment for what you ate. This quote encourages a positive and healthy mindset towards exercise. It reminds us that physical activity should be viewed as a way to honor and appreciate our body's capabilities, rather than a means of punishing ourselves for indulgences or perceived flaws. Exercise becomes more enjoyable and sustainable when we approach it with a mindset of self-care and gratitude. By Coach Minato.